time ba dai medyo ulan-ulan ang bag-anhin mo diri nya murag unique mo kayo bagay kamera bitaw diri ang Tugnaw kayo. kamera ang buhay na wala si kwan. Dili sa kamera tawo ron diri. So mga mari mga pare, sundamin ninyo. Oh, ito yung tayo ko naman sa lugar nga kuan dagan kay buwak mga little siraw ko ni siya. Oh, nindot kayo. So mga pare daghang salamat sa mga OFW. Sa mga followers na mo, sa karong tanan ng mga Dainard ug Luya. Sa mga Bisaya sa tibok kalibutan daghang salamat sa mga Ilonggo, Ilongga, madamo gid nga salamat sa inyong paglantaw sa mga video namo. Salamat. Sa lahat ng mga Tagalog na supporters namin. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. Bye.